Good day, Orteans. Your lecturer for today is Professor Keisha Alyssa Brillo, top 3 in the October 2016 Criminology's licensure examination. Don't forget to subscribe and press the bell button to receive the latest updates. Take it away, Alyssa. So, answer kayo, it serves as the basis in granting probation to qualified applicants. Okay? Basis. Clue, yan yung clue. Okay? Chat kayo ng answer nyo, hindi pa pumapasok yung answer nyo. It serves as the basis in granting probation to qualified applicants. Okay, wait ko yung answer nyo. Tatlo pa lang pumapasok, si Raven, Odessa, and Alexander. Naku, baka yan yung mga magtatap. Kaya lagi ko nababasang pangalan. Siyempre may magtatap din doon sa mga nakikinig lang sa atin. Di ba? Kasi di ba i-record, naka-record to. Okay? Pero dito sa nasa live, konti yung yung iba pa ulit yung mga names na sumasagot. Okay. So may nalito ng konti. Kasi dalawa ang post-sentence dyan, di ba? Post-sentence investigation. So ganito. Ang sagot ay A. Bakit A? Post-sentence investigation report. Kasi yan yung mismong papel, yun yung magiging basis ni court. Yung post-sentence investigation, pampalito lang yan. Yan yung tawag sa ginagawa, sa act, sa ginagawa ng probation officer doon sa loob ng 60 days. Pero magiging basis talaga yung report mismo. Excuse me, okay? So yun na sagot. One who investigates for the court a referral for probation or supervises a petitioner, a probationer or both. Okay, answer. Okay. Sige. Madali lang naman yan, di ba? One who investigates for the court a referral for probation or supervision or supervises a probationer or both. Okay. So, may pumapasok man chat. Sige, answer. Okay, wala na? Correct. Halos lahat correct. Probation officer. Si probation officer ang nag-i-investigate kila petitioner at siya na rin ang magsusupervise. Okay? Ngayon, meron akong i-emphasize lang. Tandaan nyo ang investigation tsaka supervision. Okay? Ang office na responsible sa pag-investigate and supervise ng mga probationer natin ay PPA. PPA, ha? Kasi minsan nasa choices minsan yung kung sino daw yung responsible dun sa pag-investigate at pagsusupervise. Minsan BPP, PPA, court, ano pa ba, president, mga ganun yung choices. Pinaghalo-halo nila. Ang iba nalilito kung ito pa ay BPP or PPA. Ano ba yung BPP? Board of Pardons and Parole and Parole and Probation Administration. Itong dalawang agencies na to, pareho silang under ng DOJ. Okay? Parang yung mga NBI, Bucor, di ba under ng DOJ yan? Yung PAO, yung National Prosecution Service, pare-pareho lang yun. Ngayon, yun nga, malilito kayo. Ito pa lang, tandaan nyo na ngayon pa lang. Ang trabaho ng PPA ay investigation and supervision. Doon sila nakafocus sa investigation and supervision. PPA.
Syempre, opisina yun eh, kaya ang mag-a-act pa rin yung tao, kaya probation officer ang tawag. Ang BPP, tandaan nyo lang han, ang BPP, ang trabaho, or ang tinatanong sa BPP sa exam ay, ito yung nag-grant ng parole. Okay? Ito yung nag-grant ng parole. Okay, tandaan nyo ha, parole, ang BPP ang nag-grant ng parole. And another function ng BPP, Board of Pardons and Parole, ay mag-recommend kay President ng kung i-grant ba yung mga executive clemencies. Ano yung mga executive clemencies? Yun yung except amnesty ha. Kasi sa Congress yun. Ang kailangan doon yung Congress. Okay, yung pardon. Di ba? Yung mga reprieve. Ano pa ba? Commutation of sentence. Basta marami yung executive clemencies. Okay? So, again ha, tandaan nyo. Pag PPA, ang tanong lang dyan sa PPA ha, investigation and supervision. Okay? Ang BPP, ang trabaho ay mag-grant ng parole and mag-recommend kay President kung i-grant ba yung executive clemencies. Okay? So, tandaan nyo lagi yun kasi dun din umiikot yung tanong sa non-insti. Basta baon nyo lang yun, hindi na kayo mawawala. Kasi lagi magkasama sa choices yan. A, PPA, B, BPP, C, Court, D, President. Lagi magkasama yan. Okay? So, before tayo mag-proceed dyan, any question? 7 minutes na lang. Okay? Mag-question kayo. Yeah, wait ko. Hindi yung kasunod ah. Okay. Ang PPA ay Parole and Probation Administration. Ano pa? Wala na? Nag-gets nyo ba? Yes or no na lang. Kung nag-gets, yes. Yung dalawa ha, yung dalawa. Yes, okay. Yung iba. Tandaan nyo yun ha, PPA and BPP. Ang BPP, Board of Pardons and Parole. Tandaan nyo yung tigdadalawa nilang function. Ngayon, another thing. 'Di ba? For example, nag-grant na yung 'di ba ang trabaho ni board ni BPP mag-grant ng parole? Ngayon, sino yung magbabantay doon? Sino yung magbabantay doon sa kay parole? Syempre parole officer. Parole officer, 'di ba, ang magsusupervise. Nasaan yun? Saan nag-work yung parole officer na yun? Sa PPA. Nagets nyo? Sa PPA. Kaya nga, Parole and Probation Administration eh. Kaya nga, basta pag supervision, trabaho yan ng PPA. Okay? Pag grant lang ng parole ang trabaho ni BPP. Okay? Next. During what particular date that a probation officer may conduct post-sentence investigation? Okay? Ito na sabi rin natin kanina. Okay? Answer, wala pa pumapasok. During what particular date that a probation officer may conduct a post-sentence investigation? Immediately upon receipt of the order of the court ba? Or immediately upon promulgation of the case? Or immediately upon the knowledge on the conviction of the person charged before the court? Or immediately upon the person charged was sentenced by the court of imprisonment of not more than 6 years? Immediately upon the person charged was sentenced by the court of imprisonment of not more than 6 years. Sige, wait ko yung answer nyo. Ang pumapasok pa lang ay nasa 4 persons. Okay, yung iba.
Mhm. Wala pa akong nakikitang correct. Ay, meron si Odessa. Correct. Sino pa? Si Dong. Si Lian ba yan? Lian Irvin. Alexander. Wilmer. Wala na. Okay. May mga naunang sumagot na wrong. Okay, kaya hinihintay ko kayo sumagot. Kailan ba dapat mag-conduct si probation officer ng PSI? Kailan? Immediately upon the charge ba? Ay, immediately upon the person charged ba was sentenced by the court of imprisonment of not more than 6 years? Kapag sa araw ba na makukonvict si probation, sa araw ba na makukonvict si defendant, siya magkakandak si probation officer ng PSI? Hindi. 'Di ba? Kailan siya magkakandak? Kapag na-receive niya na yung order ni court na mag-conduct ng investigation. Okay? So, tingnan niyo yung kasi yung question, no? During what particular date a probation officer may conduct a post-sentence investigation? Kaya nga sabi ko, sundan niyo yung flow ng probation. Diba sabi ko, magfa-file ng, si petitioner, magfa-file siya ng probation, gusto niya mag-avail within 15 days sa korte. Ang gagawin ni court, mag-i-issue siya ng order. Okay, order. Ibabato niya kay PPA yun. Okay, yung order na yun, order to conduct investigation. At yun yung, dun lang mag-i-start yung 60 days. Dun mag-i-start yung 60 days ni probation officer para mag-conduct ng investigation. Kaya nga sagot, immediately upon receipt of the order of the court. Okay, kulang lang yan, to conduct investigation. Hindi sa araw na mako-convict si defendant. Hindi sa araw na yun. Okay, so clear na? Who grants probation? O ayan. Who grants probation? Okay, wala pang sumasagot. Oh, bakit may nagkamali? Sinabi ko na kanina, di ba, yung trabaho ng BPP? Ang trabaho ng BPP ay mag-grant ng parole. Okay? Ang trabaho ng PPA, saan sila? Sa investigation and supervision sila. Kaya hindi PPA sagot dyan, may nagsagot ng BPP. Ang nagagrant ng probation ay ang court. Yung court din, yung court na nag-convict sa kanya, kay defendant. Okay, doon siya magpa-file ng kung gusto niya mag-avail ng probation. Okay, so yun yung magde-decide kung bibigyan siya ng probation. Okay, so magbe-break muna tayo. Wait lang. Babalik tayo ng 10:30. So mag-snack muna kayo. Okay, para hindi kayo inaantok. Tsaka kailangan nyo magmerienda ha. Kung mamaya hindi nyo kayanin hanggang alas 12 tayo. Ano yung mahirap? Mahirap, Angelo, ano yon? Sige, reserve mo yung question mo, ha? May mga question kayo, yun. Isipin nyo na ngayon. Para mamaya, 10:30 ay masasagot natin. Okay? If you want to learn more from her, take our Road to 1 Million challenge. If this channel hits 1 million subscribers, we will release the rest of her lectures. Or you can watch the rest of her lectures now by enrolling in Ortea Criminology Review. Just message us on Ortea Criminology Review's Facebook account for more details. See you soon, Orteans!